Ano, diri ka mo mabayad. Kakapin nalat pag binulyuhon, tapos di pa ka mo mabayad. Baga nanganik naghihinga uro, hindi din na kang binulyuhon. Di ka mabayad. Mabayad ka mo, diri. Ano? Ba't mabayad ka mo? Ayun daw na't init may pasahiros. Kanina pa ako nagbibiniling yung pasahiros. Ayun daw na't may da. Siguro ko niya pwede kang dimala sila eh. May pasahiros. Uy, ngaw! Pagsakyung ko daw yung ihungaw. Mga pwede ka mga kwarta na ako. Oh, lalo na yung pinipili ito pala, napaka nag-iinom. Tawa, di man yung wow. Ngaw, masakay ka ngaw! Yo, sakya daw wow. Adi na kada kalipayan. Ito kita, pira man timhatag. Ano man yaw, masige kasing kwinta. Ay napagudag man mo din pinagtaso nga patay nga kaibaan. Okay, pagudag pa kitang pidid. Naabot na lang kanya simbahan. Sana all. Uy, ato man yun na. Nasaan pagod niya sakay? Ay, lagi may pasakya daw. Ano nga, masakay ka gihap? Saan ka man? Pasakya daw mo, kay Lauren na. Itigain ka, liwat para ngayon ka. Baragad kalipayan ako ngaw. Sige sakay na kinauran naman ini. Bukat man niyo. Pero tingin na tayo dira, no? Ikaw lang. Muli mo nga, pedal. Mga na yan. Simpleng kung sabi ko masabi. Simpleng ta. Naabta na lagitan ko rin. Ano lagit kita? Lagi ba ano, mahawas na lagitangan ni. Huwag mong subukan. Ay, nalang kita pagpasahe. Sige, ano daw? Ano daw? Kugunta daw alay. Sige, sige. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Daw, para doon na lang kami nga dingaw. Ngaw, din na lang kami ngaw. Mang kamu, kami din naman kamu di mahawas. At di pa mang kamu, kami din ikaw mahawas. At kay wari pa mang kamu kalipayan, kano magkakahawas na mang kamu. Parayo pa man yadto. Sila ito ngaw, kaya bisan din na lang kami. Mapauran na lang kami kinamin oran, okay la. Basta din na lang kami. Ano? Ano man nga, mapasahe pa kita ito. Pasahe lang kita ngaw. Nagluluya na nga ito. Pidal, sabahin walang pambugas-bugas na paano sa bayaran. Baka kun, ay malagdag ko sa iyo. Bagaw yung magpumpumidal. Bagaw na ito na nga kitang puran. Ano lagit kita? Tapos yung pasahe, 50 pa rin. Ito, papasayan ka na lang itong na 20. Bahala ko, basta ako, di ko mapasahe. Di ka naluluoy ngaw. Lagi mga pasahin eh. Day, ano, yung kamanyan ni Pumidal. Ano ba yung tanangan ba sa dami ng tingin? Okay na lang nga ni Day. Gati ko nagduro pa hulos. Pasensya mo lang ako. Mo ko kayo kanina, luluyan ang po. Gabi na lang kami nagmotor. Wala kasipag. Ano? Diri ka mo mabayad. Kakapin nalat pag binulyuhon, tapos di pa ka mo mabayad. Baga nanganik naghihinga uro, hindi din na kang binulyuhon. Di pa ka mabayad. Mabayad ka mo, diri. Ano? Pero nakinis mo naman yung amo. Saring ka pa kami nalagay mo. Pasensya ka na nito. Wala itong kwarto. Ano yun? Sino ba ka nga? Hoy, pambayad ka!
ini. Eh, luya ka man yan ni Kumigal. Iwa, man ba yun? At naman rapid ang murag ingin. Sabi na lang nga ni kay gadi ko duro pahulos. Sagot lang ako. Mo gud ko kanina, luluya kan ko. Gabi na lang kami nagmotor. Walaksi pa. Ano? Direct niyo papasahiyan. Pagkapoy nila at pag pinidal, pag binulyo, hindi naghihinga uro na lang.